Excited na si King of Talk Boy Abunda sa kausabang mahitabo sa Fast Talk with Boy Abunda sa bag-o na niining a time slot sa GMA Afternoon Prime sugod sa Lunes, August 3. Ano report? Sulod na sa halos 4 ka tuig sa GMA. Nagpadayon ang paghatag ngadto sa mga kapuso og dili lang entertaining, kundili mahinungdanon og life-changing nga mga hisgutanan ang makalingaw nga talk show ni King of Talk, Boy Abunda, ang Fast Talk with Boy Abunda. Sobrang grateful dahil nga sa suporta na ibinibigay ng industriya, advertisers, mga artista na patuloy nagtitiwala, mga celebrities na patuloy nagtitiwala sa atin, at higit sa lahat sa mga kapuso na walang sawang sumusuporta sa Fast Talk with Boy Abunda. Gani doon na kini-anunsyo sa mga bagong mahitabo sa iyang insightful and definitely fascinating celebrity talk show. Mas maaga na po kaming mapapanood, kaya ito isang imbitasyon sa mga kapuso natin sa Mindanao at sa buong Pilipinas na maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aming palabas. We are blessed to have a show that is malleable, that is open to change, that is resilient, ika nga. So that is exciting because we don't know what's gonna happen next. Sumala ni Tito Boy, daghan sabang iyang natunan sa iyang show, ilabi na sa iyang recent interview with Iwamoto. In that conversation, sabi ni Iwamoto, if it's a bad day, it's just a bad day. It's not a bad life. So which means that, you can be excited about your next day. You look forward to, the 2 days later. Buot daw niyang ma-interview ang baguhay lang gikasal nga sila si Bea Alonzo ug Vincent Co. So that would be most interesting to find out ano ba ang kwento hanggang doon sa pagpapakasal nila. Busa at tangi ang mas lawom, mas candid ug fast-paced Fast Talk with Boy Abunda sa mas sayo nga oras sugod sa Lunes. You choose to be part of our conversations and I am eternally grateful. Maraming salamat. And katulad ng sinasabi ko araw-araw, be kind, make your nanay proud, and say thank you. At piliin ang gumawa ng tama. Be Juan Tama. Goodbye for now, and God bless. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.